Sa previous video ko, ginawa ko yung about sa travel nursing. And ang daming comments, ang daming mga questions na nakalagay doon. And na-realize ko hindi ko pala natapos talaga siya ng kompleto or hindi complete yung binigay ko sa inyong details. So for now, sasagutin ko na lang yung mga questions para at least mas maintindihan nyo kung ano yung travel nursing. Okay? So start tayo. Question number 1. Pwede ba pang nursing home yung pag-travel nursing? Yes. Yes na yes mga kawan. Yung travel nursing kasi kahit saan, kahit anong department ka. Medical surgical, gaya nung sa akin, medical surgical ako ngayon. Medical surgical telemetry, nursing home. Yung ibang katropa ko nga dito, yung from Fresnosburg, ano na sila ngayon vaccinators. Travel nurse na vaccinators. So saan sila ngayon, ang ginagawa nila is mag-vaccine lang. And talagang na-enjoy nila yun kasi less stressful. Kasi nga, inject ka lang, tas wala lang problema. So yun, binabayaran sila ng mas mataas ng rate versus sa regular na vaccinator lang. So yun, may mga ganun options mga kawan, malawak yung options. Depende kung ano yung availability or ano yung mga parang deals or promos na nakikita mo online na gusto mong patusin and kung saan available. Parang ganun. So may mga ka-travelers kasi ako before sa previous work ko, ang ginagawa niya 3 days siya sa amin, tapos 2 days siya nag-work sa nursing home na mas malapit sa kanila. So yeah, you can do that also. Next question. Something to do about the benefit and yung insurance para dun sa kanya and sa family. For me mga kawan, meron insurance na in-offer yung agency ko. Parang $100 per week yung binabayaran ko. Basic lang yan $100 per week. Medyo mahal siya versus dun sa insurance ko before. Ang pinakamagandang gawin mga kawan, if example, si Mrs. na nag-work sa regular hospital, ang maganda doon is kunin ko yung insurance niya, makikisabay ako sa kanya kasi mas mura yon. Ang mangyayari kasi is parang $200 lang sana ang babayaran kong monthly sa part ko lang yun versus if dito ako sa agency ko na 400. Kaya lang hindi ko masyado na pagplanuhan yung una, so hindi ako nakapagpasok sa enrollment period. So hindi ako nakabakas kay wifey doon sa insurance niya. So on my own ako sa AYA or sa insurance ko, I mean. Pwede mo rin kunin yung insurance doon sa agency ko, sa travel agency ko, para doon sa family mo. Pero hindi advisable. Kasi talagang expensive. Medyo mahal nga talaga siya. If sa akin, 400 mga kawan. If sasamaan ko, if ipapakas ko si Mrs. sa insurance ko, ang mangyayari is, babayaran ko sa kanya is $600. Yes, $600. So, medyo malaki yun. Medyo malaki talaga, di ba? So, no. Hindi magandang plan na yun. Sa benefits naman mga kawan, may binibigay din silang 401k dito sa travel insurance ko. Pero may ganun criteria pa rin na kailangan i-meet. For now, hindi pa ata ako qualified para ma-meet yung criteria na yon. I will post dito ipapost ko na lang yung edit. Ilalagay ko dito yung yung criteria na sinasabi nila para ma-meet ko yung 401k na offer nila. Ito lang ginagawa mga travel nurse mga kawan. Since malaki nga yung sweldo, minamax out na lang nila doon sa mga ROT or sa IRA. Doon nila nilalagay lahat. Minamaximize nila yun para at least yung tax na bawas talaga malaking mababawasan. Tapos yung mga investment na gano'n, tapos mga stocks. So yun mga ginagawa ng mga tao dito para mas makabawas sa taxation. And para sa future mo na rin, di ba? Makakasave ka para sa future mo. Tapos yung next question naman mga kawan is about sa schedule. Depende sa offer. Ang nilagay niya 3 days ba or 6 days. Ang offer kasi sa mga travel nursing mga kawan is by hours. So, typically by days na rin. If 36 hours yung offer, so 3 days lang. If 48 hours yung offer, 4 days. Tapos minsan may 6 days pa o may 5 days pa Depende sa kontrata na gusto mong kunin. Depende talaga sa offer. Usually, ang typical na kontrata na binibigay nila is 36 to 48 hours. 3 to 4 days. Yun yung regular na offer nila. Pero like ni sinabi ko sa previous video ko, 36 hours ako pero gusto ko mag-work more. So gusto ko ng overtime. So 48 hours yung tina-target ko. Yung mga kasama ko, ginagawa nila is 6 days a week talaga sila nagtrabaho if possible. Kasi syempre mas malaki talaga yung offer talaga. And I don't blame them. Gusto ko rin gawin yun pero kailangan may mga responsibilities din ako sa ibang mga bagay. So 4 days lang muna, 4 to 5 days, depende sa schedule. If yung kontrata ko is 36 hours mga kawan, usually ang guaranteed hours ko is 36 hours lang. Yes, yun lang guaranteed ko. So yung overtime, depende sa facility, sa needs nila and sa ruling nila if pwede ka mag-overtime.
nalala ko isang kasama ko sa katrabaho ko ngayon, nag-work sa previous hospital, hindi siya pwede mag-overtime. Hindi allowed mag-overtime yung mga travel nurses doon. Ewan ko bakit ganun. Hindi siya pinag-overtime. So, ang ending, lumipat siya dito sa amin. Dito sa amin, kailangan talaga nila ng staff. So, welcome nila yung mga mahilig mag-overtime. So, yeah, lista lang, overtime lang. Tapos yung sinabi kong guaranteed per hours, 36, diba? Minsan, pwede ka ma-call off or hindi ka papasukin 1 day within 2 weeks schedule mo. So, ibig sabihin, if 1 day na hindi ka pinapasok doon, bayad ka pa rin ng agency mo para doon sa stipend or yung sa meal allowance and the housing allowance. So, kahit na hindi ka pinapasok, covered ka pa rin in a way. Hindi totally na hindi ka talaga babayaran. Normally, ang kinakancel talaga is yung mga regular staff. Kasi pag sila na-cancel, hindi talaga bayad. Pag ang travel nurse kinancel, bayad pa rin. Kasi nga yung, like I said, yung benefits ng stipend and yung housing and yung meal allowance. So, hindi practical na kinakancel mo yung mga travel nurses. Mga kawanis, about yung cons ng pagiging travel nurse. Number 1, pinoint out niya yung parang unsafe kasi parang 1 day orientation ka lang tapos ma-float ka sa isang unit or hospital na wala kang idea kung paano na ma-manage or ano. Yes. Yes and no, mga kawan. Oo nga, medyo mahirap talaga na bagong place ka, bagong salta, ilalagay ka agad doon. Pero yun talaga ang cons ng travel nursing, mga kawan. Kaya nga, ang in-encourage talaga nila dito is talagang may magandang background experience ka. Flexible ka, kayang-kaya mo yung mga ganun obstacles, and talagang savvy ka na sa mga ilang bagay. Overall naman kasi para sa akin, mga kawan, ang nursing naman kasi yung care na binibigay natin is actually the same lang. Halos pare-pareho lang yan eh. Ang difference lang talaga is paano nila in-handle doon sa institution na yun or doon sa hospital na yun. Kung paano nila binibigay yung mga medications, paano yung mga process nila, paano yung mga billing and all and everything like that. So ganun yung cons talaga nila. Oo, medyo mahirap talaga na 1 day. Pero paminsan madali lang kasi kung similar lang talaga doon sa previous workplace mo yung management, yung system, particularly yung system, so hindi ka talaga ganun magkakaroon ng problema kasi magiging familiar ka lang. I really believe na kung mas matagal na experience mo bilang isang travel nurse na nagagawa mo to, lipat-lipat, bagong hospital, and talagang magiging manina lang to kasi nga basic na lang. Ang importante lang talaga dito is maging safe yung management mo doon sa patient na yon. Wherein tama yung binibigay mong care, alam mo yung ginagawa mo, alam yung management, yung area na pinagtrabuhan mo is part of your specialty, and hindi yung part kung saan parang hindi ka aware kung paano nila ginagawa yung work na yon. Like sa akin, medical surgical ako, mga kawan, slight telemetry. Maganda if ilalagay ako doon sa medical surgical floor lang. Pero pag insist nila ako ilalagay doon sa ICU, ayun, yaring-yari ako. Hindi ko kaya i-manage yung mga ICU cases dito sa US kasi unfamiliar ako sa lahat ng process ng ginagawa nila dito. So hindi ako familiar. So ayaw ko mag-work sa ganun. So yes, medyo unsafe pero doable naman, particularly if you have the background experience. Then another cons, mga kawan, ito based sa mga kwento ng mga kasama ko, pag isa kang travel nurse, minsan yung iba mga regular staff or yung staffing doon ayaw sa'yo. Ayaw sa'yo, parang medyo, alam mo yun, medyo may pag-jealous or naiinggit ba, parang ganon. So ang nangyayari is pangit yung trato nila sa'yo. Yes, may mga ganon. Sinasabi nila since may higher paying job ka, dapat is bigyan ka ng mas mahirap na cases. Yep. So yeah, may ganun mga mentality mga tao dito. Hindi ay may mga, sabi nga unang araw pa lang parang tinitingnan na head to toe ng mga ibang regular staff sa kanya, parang ganun. Tapos binibigyan ng mga mahirap na cases. Minsan sa maraming admissions and everything like that. For me, if binibigyan ka ng ganun, tapos okay pa naman yung ma-manage mo pa naman, minsan mas maganda tight lip ka na lang.
Yes, may advantage kasi kung hindi ka masyadong maingay, maging mainit ka sa mata ng management pag ganun. Kung lagi kang reklamador, andun ka mag-travel nursing para mag-fill in ng gap lang, para to help lang. Hindi ka doon para mag-change or para mag-promote ng changes or paano mag-switch ng management and all. Try to be invisible. Yun ang sabi sa akin. Be a listener, be a less talker. Yun na yung sabi ng mga travelers na nagsabi sa akin. Pero pag nangyayari yung ganong abuso na yung masyadong maraming binigay sa yung cases, admissions, and nakita mo na parang unfair sa iba, maganda professionally kausapin mo yung management. Sabihin mo yung hinanakit mo na hindi naman magandang ganito and unsafe, particularly if unsafe na para sa part mo and para sa patient yung binibigay sa yung assignments. Kasi minsan naman kasi, example, bibigyan sa'yo ng 5 cases tapos nangyari sa kanya is iba yung location ng patient niya, hindi yung hilera. So siguro mga halos buong square ng corner andun yung mga pasyente niya, tapos puro confused. So pag ganoon, hindi na safe, di ba? So maganda ako sa management, sabi mo hindi naman fair ganito. Ayaw ng management na baguhin na sinasabi sa iyo na in-insist, if kupal yung management, sinasabi nila na hindi, yan talaga maging trabaho mo. So pag ganun, unsafe na para sa license mo, ang magandang gawin is mag-tender ka na ng resignation for 2 weeks. 2 weeks kasi if nag-resign ka agad-agad, magkakaroon ka ng problema dun sa agency mo. Parang do not DNR ang term nila, or parang do not rehire ata. So hindi ka pwede agad-agad na lang mawala dun sa floor na yun. So maganda mag-tender ka pa rin na resignation, dog it out for 2 weeks na lang, then yun. Then doon naman about dun sa pag-hire ng CPA. Marami sa mga kasama ko dito nag-hire talaga ng CPA para ayusin yung taxes nila. May konting advantages daw kasi yung mga reimbursements and all that. Hindi naman ganun kamahal mga kawan eh. Ang naalala ko nung sinabi ng kasama ko is binabayaran niya is around $150 to $200 lang para sa paggawa sa taxes niya under yung CPA. If wala kasing CPA mga kawan, ang normally binabayad ko ngayon is around I think $60 to $70 or ganun yung typical na binabayad namin ngayon. Except yung sa akin kasi meron ako mga stocks eh. Pag may mga stocks ka, may mga ganun, mas mataas yung rate na sinisingil nila sa akin. I think nagbayad ako ng $90 or almost $100 para sa tax ko last time. So ngayon, ang bala ko talaga is kukuha na rin ako ng CPA. I don't think naman ganun kalaki ng difference yung pay kasi if ever ganito yung bayad, yung sweldo ko, okay lang. Willing ako mag-hire ng professional para hindi ako magkakaroon ng problema doon sa IRA ko or IRS I mean. But hindi naman totally required. Pwede ka pa rin mag-file ng sarili mong taxes eh. Yung ibang kasama ko, like yung mentor ko dito sa Kentucky sa previous work ko, hindi siya nag-hire ng CPA kasi matalino siya eh. Alam niya kung paano yung mga kalakaran. Siguro before nag-hire siya ng CPA, pero since alam niya na yung paano yung proseso, so hindi niya na ginagawa yun. Siya na lang mismo nag-file ng taxes niya. Tapos yung next na tanong, if parang solo ka na hindi ka under ng hospital. Yes, hindi po kayo under ng hospital. Pero like sa akin po, under po ako ng travel nursing staffing agency. So under ako sa kanila. So parang pareho lang sa previous work ko na under ako ng Connexus or staffing agency ko. So parang gano'n lang din yung SS niya. So taxes wise, I don't see like there's a difference between yung ginagawa ko ngayon versus doon. Siguro lang kailangan ko lang ng CPA para mas maayos yung mga taxes ko and makuha ko yung mga ibang reimbursement talaga and para maiwas ang problema, which I think afford ko naman ngayon based sa rate na nakuha kong salary. Then isa pa palang negative about doon sa pagiging travel nursing mga kawan is paghanap ng apartment. Which is yung experience ko ngayon kasi mahirap pala maghanap, particularly if meron kang mga short-term contracts lang. So kasi puro 1-year lease yung binibigay nila eh. Yung kontrata ko is only for 2 months lang kinuha kong kontrata. So nahirapan ako ngayon. Gusto ko muna ng apartment kasi medyo mas makakamura ko versus kukuha ko ng hotel. Sa hotel kasi ang mangyayari mga kawan, medyo abot ng mga like $1,000 para dun sa stay ko for the month or more than $1,000 versus buka ka ng mga apartment nasa around $500
600 lang. So makakatipid na rin. So yun, for now parang most likely sa hotel na lang ako babagsak. I'm doing Airbnb, halo sa hotel, depende sa availability kasi. So ang Airbnb din kasi mahal din mga kawan, kasi maliban sa rate na binibayaran mo, after mo umalis doon may babayaran kang cleaning fee. So if dadagdagan mo yun, so parang pareho lang din yung presyo. So it's a learning process para sa akin yun sa mga bagay-bagay na to. And I think I'll be ending up sa hotel na lang. Yun yung gagawin ko ngayon. Kakausapin ko yung mga nearby hotel sa amin and tanungin ko yung mga rates na bibigay nila sa akin if mag-long term stay ako dun sa kanila for 1 month. So hopefully makakuha ko ng mas mababang price or mas mababang rate. Tapos next, ito yung magandang tanong. Bakit hindi na lang ini-increase yung sweldo ng mga regular staff at saka yung mga benefits para i-maintain sila at hindi na kumuha ng travel nurse? That's a really good question mga kawan. And yun yung fina-fight talaga ng mga tao dito, particularly mga regular staff. Gusto sana nila na mataas yung benefits and yung salary para hindi na sila aalis. Pero hindi, ayaw talaga ng management. Ito, personal reason ko lang to I think, kasi if in-increase mo yung sweldo nila mga kawan, ibig sabihin forever na aakyat yung rate ng mga nurses sa particular place na yon. So talagang lahat ang mag-aapektuhan. Lahat. Where if doon sa mga travel nurses, kasi temporary lang naman sila, kaya mataas yung rate na binibigay mo sa kanila, kaya mas makakatipid ata sila in a way. So, pero hindi ko lang sure kung how that plays out, kasi halos lahat ng mga travel nurses sa places namin ngayon is parang medyo halos long term na rin. So, hindi ko sure kung talagang wise yun sa part nila, pero ganun eh. And also yung mga rate, in 1 mile, turn left. And also yung mga rate na binibase kasi nila dito mga kawan is parang statewide, parang yun yung rate na pinagbabasayan nila. Kasi if binase mo doon sa travel nursing na rate talaga nila, is talagang malabo. Sobrang taas kasi ng hourly rate talaga nila eh. So hindi mangyayari yun. So yun lang yung reason na naisip ko mga kawan. Personal reason ko lang yun. Hindi ko sure kung ano pa yung iba pang reasons na sinasabi nila. So yung next na tanong, pwede nyo bang isama yung asawa mo sa place na pagre-rentan mo? Pwede naman. It's your own naman talaga eh. Ikaw nagbabayad sa rent, ikaw nag-ano. So pwede mo gawin kahit ano mong gusto mong gawin. Particularly if yung asawa mo na work from home, yung kailangan lang internet lang, yun, super advantage talaga yun sa ganung klaseng like couple. Kasi nag-travel na, tapos yung work kahit saan lang. Tapos ngayon sa mga remote studies or yung remote schooling sa mga bata. So ibang mga travel nurse, dinadala nila anak nila kasi hindi naman nila kailangan na sa school eh, kasi through internet lang yung school nila. So kailangan na lang talaga nila ng magandang wifi para maganda yung magiging outcome ng studies nila or yung schooling nila, di ba? So you can definitely do that. Yung sa tanong about sa direct hire tapos sa skilled nursing facility siya, it won't matter. It won't matter mga kawan. Kahit direct ka, kahit staffing agency ka, okay lang yun. Basta nag-work ka sa hospital sa US for 1 year, at least 1 year. Yun yung requirement nila. Usually in-encourage talaga nila is 2 years sa particular field mo. If ever nag-work ka dito sa US or sa SNF, sa skilled nursing facility, so dapat yung pag-travelan mo, ang kukunin mo is either skilled nursing facility or lower yung grade ng work na paggagawan mo, like vaccinator and may mga iba pang like clinics and all those things kung may ganun availability. So yeah, you can do that. Tapos yung tanong if may travel nurse ba sa Pilipinas? I don't think so. Hindi magbabayad ng mga hospitals or ibang mga places ng ganong kalaking sahod versus a regular staffing. So no. Dito lang sa US mostly. I think I'm not sure if meron pa sa ibang bansa like sa UK. I think meron pero mas dominant talaga dito sa US talaga. I think sa Pilipinas may konting similar version kasi may mga contractual na binibigay yung government na nag-hire na mga ganun so sa atin kasi pag narinig contractual, pangit sa atin, di ba? Dito hindi. Kaya sa amin okay kasi mas malaki yung benefits. So hindi ganun ka negative kasi racket lang
Kaya lang ang maganda dito kasi yung contractual, maraming options. So hindi ka naubusan ng pagka-contractual dito. So parang halos may stability ka sa job work mo. Ito, si Pinay Travel Nurse, minention niya about yung sa pag lipat-lipat ng agency. Yes, yun ang ginagawa ng karaniwan sa mga travel nurses dito is pinipili nila yung pinakamalaking offer na binibigay. Siyempre, magtrabaho ka lang doon ka na sa pinaka-highest paying offer na kukunin mo. So, it really depends sa agency. May mga ibang travel agency na nagbibigay ng malaking sahod. Tapos may iba naman known agency na parang mababa yung offer nila. So, it really depends. So, you should be wise in choosing. Ang maganda lang sa mga ibang travel agency, maganda yung mga perks na binibigay kasi known na sila, established na. May ibang mga agency kasi na baguhan, so parang hindi pa ganun kaganda yung mga benefits nila eh. Tapos parang maliliit na agencies lang, pero most likely yung mga maliliit na agency, yung iba mas mataas yung rate na binibigay nila. And yes, yung sa ICU talagang pinakamataas na binibigay na sahod kasi nga mostly COVID patients and mahirap alagaan si COVID. And laging punuan talaga yung places sa ICU eh. So doon talaga kailangan talaga. So mas in demand yung mga ICU nurses talaga. Tapos next question, kailangan mo ba maging matalino para maging isang travel nurse? Definitely hindi. Kasi travel nurse ako mga kawan eh. So hindi naman ako matalino. So hindi mo kailangan maging matalino talaga. You just need to be experienced. Experience kasi gaya ng sabi ko, yung conditions na para mag-start ka, talagang maliit lang yung window of training opportunities or yung window ng pag-train mo doon sa facility. So more prone ka sa error if hindi ka talaga experienced na nurse. And true enough, marami dito sa mga nurses na bago dito sa US mga kawan, after graduation, ayun, sabak agad travel nurses. Ayun, lawsuit. Alam mo yung mga problema na typical na mapipick up mo kasi may mga mali. Hindi na pipick up ng mga bagong grad na nurses eh, kasi hindi pa sila experience. So ang ending, nagkakaroon ng problema sa bigay ng care sa pasyente. Minsan nalalagay sa jeopardy yung life nila. So ang ending, problemado sa hospital, problemado sa kanila, problemado sa license nila. So yung iba sa kanila nag-end up magkaroon ng mga lawsuits, and which is not really good. And dinidiscourage ko talaga sa mga hindi pa ganun ka-confident sa skills nila na wag mo na maging travel nurse. Kailangan nyo makumuha muna ng experience to be on the safer side talaga. And the money will be there, will always be there. Diyan lang yan laging travel nurse, hindi mawawala yan. So better be wise about it and think about yung future nyo muna, yung long-term future nyo bago kayo tumahak dito na walang experience. So yun lang maging advice ko sa inyo. Thank you for watching. Kung may mga questions pa kayo, ilagay nyo lang sa comment dito. I'll try to answer sa mga next videos ko. And for the next video, doon i-reveal ko yung payslip ko. In a way, i-reveal ko sa inyo and ano yung mga deductions, magkano, and if talagang worth it ba. So sa mga bago dyan, please click the like button, subscribe button, and please naman share sa friends nyo. Also pala, I'll be creating another channel para sa mga English speaking na viewers ko. So favor naman sa mga iba dyan na kahit nanood ko sa channel na to, please subscribe nyo rin yun para at least ma-meet ko naman yung mga criteria para ma-monetize ko agad, okay? So again, thank you po. Ako po si Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Stay safe.